Isang mainit na araw ho ng Biyernes, mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 news stream. Ito po ang special edition ng ating news stream, ang Vote Watch, ang ating pong pagbabantay sa 2025 midterm elections. Ang pong inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo mga kabalen ng mga balita at impormasyong may kinalaman ho sa binabantayan nating ika nga ay opening salvo ng local campaign. Ito po yung campaign kick-off para ho sa mga kumakandidato sa mga lokal na posisyon sa ating pamahalaan. Yes, kabalen, kabilang ho dyan yung mga kumakandidato para gobernador sa mga lalawigan, vice-gobernador, miyembro ho ng Sangguniang Panlalawigan o yung mga kung tawagin natin ay board members. At syempre ito hong mga sa kanya-kanyang bayan na pinangungunahan po ng mga mayor, vice-alkalde o vice-mayor at yung mga konsehal sa mga syudad at lungsod. Ganyan din ho. At syempre, para ho sa district representation, magsisimula na rin ho ang kampanya ng mga tumatakbo para kongresista sa iba't ibang distrito ho ng ating lalawigan at sa buong Pilipinas, mga kabalen. Kanina ho, nakita na natin ang ikangay, maagang simula ng kampanya nito hong iba't ibang kandidato dito sa lalawigan ng Pampanga. I am talking about, early birds. Etong 7 a.m. kanina napanood natin, nag-live si Kuyang Jody Mercado kasama si Kabayan Art Consuelo mula ho dyan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Doon sa ginawang pag-iikot ni mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab at ng kanyang buong slate ng Team My Love San Fernando dyan ho sa may palengke. Pero bago yan, sila ho'y nagtungo muna, mga kabalen, dyan ho sa may San Fernando o Metropolitan Cathedral para ho humingi ng basbas sa mga, syempre sa Panginoon, at mismong si Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto ang nagbigay basbas sa kanila hong, mga kabalen, sa kanilang slate. Na-monitor din natin si Kong John Lasatin na kumakandidato para alkalde ho dito sa Angeles City ay maaga ring nagtungo dito ho sa simbahan sa may Angeles City para humingi ng basbas. Maya-maya hatid pa natin yung ibang mga detalye ng mga unang araw ng kampanya para ho sa local elections. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko dito ho sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Narito kabalen ng real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa Gawing Itaas, Balintawak Toll Plaza northbound. Sa mga oras na ito, maluwag po ang sitwasyon. Araw ng Biyernes, 10:19 ng umaga. Pero mamaya asahan ho ninyo ang bahagyang build-up dyan. Dahil alam naman ho natin, maraming magsisiuwian sa mga probinsya ngayon hong araw ng Biyernes. Dito naman sa gitna, sa itaas pa rin, NLEX Arbor Link, magkabilaan, maluwag ho ang sitwasyon. Sa mga oras na ito, may bahagyang kapal ng volume ng mga sasakyan sa Mapulang Lupa, Valenzuela. Asahan ho ang syempre bahagyang pagbabagal din sa area na yan. Sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag po ang daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Same scenario ho dito sa Marilao, southbound, sa northbound, bukas ho lahat ng linya pero konting ingat dahil ito ho mga kabalen, alam naman natin yung bridge hit dyan. Pero wala na ho yung wala na ho yung mga poles, nakikita natin dito sa ating screen, tama ba? Ayan. Sa ho to Marilao, yung Marilao bridge hit incident, na binabantayan ho ng NLEX. Ito, napaaga yung completion ng pagsasaayos ng kalsada. Kaya naman sa mga oras na ito, maluwag ho ang sitwasyon dyan sa area na yan. Ganyan din ho sa may Bukawi Toll Plaza. Ito hong pinapakita sa may pinakadulo, rightmost sa baba ng box. Ito ho yung Bukawi Toll Plaza. May pila ng konti sa mga nasa cash lane at doon sa RFID mas mabilis ho. Same scenario, mabilis naman ang sitwasyon patungong norte dito pa rin sa area ho ng Bukawi.
Yan ho mga kababayan, ang latest traffic update live traffic situation as of 10:21 ng umaga ngayon pong araw ng Biyernes, March 28, dyan ho sa North Luzon Expressway. Alamin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito, anunsyo ho ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. At sa mga oras na ito, light traffic pa naman ang monitoring sa lahat po ng portion ng MacArthur Highway at iba pang mga pangunahing kalsada dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan. Yan ho mga kabalayan, ang latest light traffic lahat sa MacArthur, sa Mesa Nicolas, hanggang na dyan sa Mebaliti at pati sa Jasa, ganyan ho ang senaryo sa mga oras na ito kabalayan. Eto ho, kasing init ng simula ng araw ng kampanya, ibig sabihin kasi masugid ho nga sumusuyo itong mga lokal na kandidato at talagang aktibo, ganyan din ho, sinabayan ng init ng panahon, hindi nyo ba nararamdaman mga kabalin pagkagising ninyo? Pagkaalinsangan, opo, kagabi naman, binugbog ho tayo ng malakas na ulan, lalong-lalo na sa may syudad ng Angeles, may localized thunderstorm. Naranasan din yan sa may San Fernando. Sa oras na ito, alamin ho natin ang magiging taya ng panahon mula ho sa DOST Pag-asa. Ano nga ba yung aasahan pa nating weather situation ngayon pong araw going to the weekend? Narito po ang ulat ng DOST Pag-asa mga kabalen. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, March 28, 2025. At sa ating latest satellite images, patuloy po yung pagmamonitor natin dito sa low pressure area. Nahuli nating namataan 95 kilometers silangan ng hinatuan sa lalawigan ng Surigao del Sur. Base pa rin sa pinakahuling datos natin, maliit yung tsansa na maging bagyo pa rin itong low pressure area at dahil malapit rin sa kaulapan, malapit na rin po sa kalupaan rather, ay nakikita natin na mas malaki yung tsansa na ito ay malusaw na, lalong-lalo na this coming weekend. At inaasahan nga natin na itong low pressure area na ito ay magdadala pa rin ng mga pag-ulan, particular na sa may Caraga. Gayon din, nakita niyo may mga kaulapan dito sa may Eastern Visayas at gayon din sa ilang bahagi ng Bicol region, particular na sa Sorsogon, Masbate, gayon din sa Albay at Catanduanes. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin dito sa may silangang bahagi ng Mindanao at Kabisayaan, gayon din sa may Bicol region sa mga potensyal ng mga biglang pagbaha or mga flash floods, gayon din yung mga paggunang lupa or landslides. At patuloy ngang kikilos itong low pressure area na to dito sa may bahagi ng Eastern Visayas, maapektuhan din itong bahagi ng Bicol region. At makikita natin sa iba pang bahagi ng ating bansa, halos walang masyadong kaulapan, kaya patuloy na mainit na panahon ang mararanasan sa araw na ito sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Kaya mag-ingat pa rin po sa mga potensyal ng mga heat stress at heat stroke dulot nga ng ating mainit na panahon. Gayunpaman, posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dito sa bahagi ng ating bansa. Maliban dito sa low pressure area na ating minomonitor, wala na tayong binabantayan na iba pang mga low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Narito nga specifically yung lagay ng ating panahon dito sa Luzon. Malaki yung tsansa ng mga pag-ulan, particular na sa bahagi ng Sorsogon, Catanduanes, gayon din sa may area ng Masbate at Albay, dulot ng mga kaulapan na dala ng low pressure area. Sa pamamahagi ng Luzon, patuloy at inaasa ng mainit na panahon na may mga potensyal lalo na bandang hapon hanggang sa gabi ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Yung agwat nga ng temperatura, yung actual temperature na mararanasan sa Lawag, 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 26 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 24 to 35 degrees Celsius, sa Kamaynilaan 25 to 34 degrees Celsius, sa Tagaytay 22 to 32 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa area naman ng Bicol 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin yung mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa bahagi ng Palawan,
Agwat ng temperatura sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Kalayaan Islands, 25 to 33 degrees Celsius. At dulot nga nitong paglapit ng low pressure air sa may silangang bahagi ng Kabisayaan, malaki yung tsansang maulan na panahon ng mararanasan sa may Eastern Visayas, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Iloilo, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Ang bahagi naman ng Caraga ay makakaranas din ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, or makakaranas din ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot nitong paglapit ng low pressure area. So itong bahagi ng silangang bahagi ng Mindanao ay makararanas ng mga pag-ulan. Ang nalalabing bahagi naman ng Mindanao, makararanas ng mainit na panahon na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman, 25 to 33 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Muli po, nagpapaalala tayo dito sa Pag-asa, yung area ng Eastern Visayas at maging dito sa may bahagi ng Caraga, maging itong Northern Mindanao, mag-ingat sa mga potensyal ng mga flash floods at landslide dulot ang mga pag-ulan na dala ng low pressure area. Samantala naman, patuloy na mainit na panahon yung nararanasan natin ngayon, lalo nagtapos na nga yung panahon ng amihan. Kahapon, March 27, ito yung mga lugar na nagkaroon ng danger level. Ibig sabihin, posible po yung mga heat stress at heat stroke dulot ng mainit na panahon. Itong Dagupan, pinakamataas po na heat index o damang init na naranasan ay nasa 47 degrees Celsius. Sa Apari, Cagayan, Vera Catanduanes ay 44. Sa Sangli at General Santos ay 43 degrees Celsius. Habang sa Tuguegarao, sa may Subic at sa Cuyo, Palawan, 41 to 42 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 38 to 39 degrees Celsius yung ating heat index na naramdaman kahapon. Ngayong araw naman, March 28 po ito, ay inaasahan natin ang mainit na panahon dito sa may Dagupan, nasa 46 degrees Celsius, 43 degrees Celsius naman sa General Santos at sa Tuguegarao, Apari, Subic, Sangli at Cuyo ay makaranas hanggang 42 degrees Celsius. March 28 po ito ngayong araw, no? Sa Metro Manila naman 39 to 40 degrees Celsius. Samantala, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa, kaya ligtas sa pumalaot ang mga maliit sa kayang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Mag-ingat na lamang po kapag may mga thunderstorm, biglang lumalakas yung alon ng karagatan. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:55 na umaga at lulubog, ganap na 6:08 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at ating website pag-asa.toc.gov.ph para sa mga latest updates sa lagay ng ating panahon at klima, kung saan naglalabas din tayo ng mga rainfall advisories at mga rainfall information. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Happy weekend sa inyong lahat. Yan ho mga kabalen na ating narinig si Kuyang Obet mula ho sa DOST Pag-asa. Nagbibigay ng update kaugnay ho ng lagay ng panahon at yung mga aasahan pa natin sa mga susunod na oras at araw. At syempre alam naman ho natin yung localized thunderstorm. Nakakagulat talaga eh. Pagka init-init ang panahon, actually hindi na pala nakakagulat. It has been a pattern. Pero still, naaalala ko yung aking kabataan na hindi naman ho ganyan yung sitwasyon. Epekto ho ng climate change. Kaya naman panawagan ho sa ating syempre sa lahat ng involved na sana talagang isulong ito pong climate action para sa kinabukasan ho ng susunod pang henerasyon. Narito na po ang mga detalye ng mga balita na nakalap ho ng ating news team sa kanila hong pag-iikot dito sa lalawigan ng Pampanga. Ngayon pong March 28, kasabay ho ng ating ginagawang pagbabantay sa unang araw. Yes mga kabalen, unang araw ho ng kampanya para ho sa local elections. Narito po ang mga update kaugnay niyan. Silipin natin ang Facebook page ng CLTV 36 News. Opo mga kabalen, marami hong balita kayong matutunghayan dyan. Kung kayo po ay naghahanap ng balitang mapagkakatiwalaan
balitang makatotohanan at balitang may paggagamitan. Abay, follow nyo na, like nyo na yung CLTV 36 news page. Eto ho mga kababayan, aking ipinakikita sa inyo. Siyempre, gusto ko lamang batiin at pasalamatan yung ating mga bagong followers sa nakalipas na isang linggo. Mahigit 4,000 ang nag-follow sa CLTV 36 news page. Kaya naman maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsuporta, pagtutok dito sa ating ginagawang public service, paghahatid ng balita at impormasyon para ho sa mga mamamayan ng Pampanga at buong Central Luzon. Ito mga kababayan, simulan muna natin sa isang power advisory mula po sa NGCP. Asahan po ang scheduled power interruption sa susunod na linggo. Opo, sa darating hong Abril. 2 ng Abril, Wednesday, April 2, 2025, alas 6 po ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Sa mga consumer ng Pelco 3, ay Diyos ko, pagsadyan mo na yan, Koyang Joseph, Koyang Joel Stephen Manalo, Koyang Joseph, Koyang Joel, Teori Pelco 3 kayo. Ay ni para kaya ini. Para po ka rin kabalenta mo. Stuya, Pelco 3 kayo na. Takon Joel, ken po nga Balending Minalin, Pampanga, ay ni. Makikomusta Koyang Joel Stephen Manalo, yung kanakong kalaguran, ken pong Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Kon Joel ako, Pelco 3, balong Pelco 3 yung Minalin, Wow. Kayong April 2, Miyerkules, alas 6 ni nga, baka gana pong alas 7 ni Bengi. Yes, kabalen. Pelco 3 labin, opo, wala pong kuryente. Pagsadyan tayo po, kabalen. Pati nga po na po ini, alas 6 hanggang alas 7, 13 oras kalambat, Apin po yung maka-epekto yan, king karingigan na pong consumer ng Pelco 3. Sa darating pong Miyerkules yan, mga kabalen. Narito po ang ilang balita. Eto, silipin ho natin. Sinimulan na ho ni dating Pangulo at opo. Ngayon, kongresista, re-election, ang kanyang re-election bid, dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo, ang kanya pong re-election bid para sa pagiging kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga. Umikot ho kaninang umaga ang dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo sa Lubao, Pampanga, sa kanilang bayan, Kasama ho ng dating Pangulo at ng kasalukuyang kongresista ng ikalawang distrito ng Pampanga, itong anak na si Mikey. Kasama rin ho si Vice Gubernatorial Candidate, si incumbent Governor Dennis Delta Pineda at Lubao incumbent Mayor Esme Pineda. Narito mga kabalin ang ilang larawan diyan sa naging pag-ikot po ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo sa bayan ng Lubao, Pampanga. Kasama ho ang kanyang anak na si dating Congressman Mikey Arroyo at syempre nandyan din ho si Lubao Mayor Esme Pineda at si Governor Delta na kasalukuyan po ang kumakandidato bilang vice-gobernador ng ating lalawigan.
Mula ho sa bayan ng Lubao, dumako naman tayo dito ho sa may Mexico, Pampanga. Sinimulan po ng Team Tumang Siron ang unang araw ng kampanya sa banal na misa ngayon pong Biyernes, March 28. Pinangunahan po ang grupo ni Mayoral Candidate Architect Alex Tumang at incumbent Vice Mayor Site Siron. Kasama rin ang sa kanilang opening salvo si 3rd District Representative Candidate Dr. Hazel Tumang at Board Member Candidate Attorney Raul Macalino. Yan ho mga kababayan ang ilan sa mga larawang ibinahagi naman ng SK ng Santa Maria, Mexico, Pampanga. Sa iba naman hong balita, eto mga kababayan, paalala ho, pinag-iingat ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Opo, itong ating mga kababayan na huwag magpalinlang dahil meron pong peking account ang gobernador. Ang pangalan ho nitong fake account, Delta Pineda for Vice Governor. Sa isang opisyal na pahayag ng ating gobernador, nagbabalaho siya hinggil sa isang peking Facebook account na gumagamit ng kanyang pangalan at larawan ng wala pong pahintulot. Naglabasan ho yung mga peking account na ginagayang profile ni Pineda matapos niyang palitan ang pangalan ng kanyang official na Facebook page mula Governor Delta sa Delta Pineda for Vice Governor. Dahil po dito, hinihinok po ng opisyal ang publiko na huwag makipag-ugnayan sa peking account at sa halip ay i-report ito agad upang maiwasan ang anumang panloloko. Isipan nyo naman, kabalan. Manya dyan pong phone number ang pang freeload. Ito po ay peke Huwag mo kayong magpapapaniwala. Ayon ho kay Governor Dennis Delta Pineda, hindi po totoo itong kumakalat na page na Delta Pineda for Vice Governor. Marami ho itong mga fake accounts. Kaya naman, kung merong mag-message sa inyo na nagsasabing send me your phone number at mamimigay ng libreng load, ay hindi po. Yan ang official page ng Gobernador Dennis Delta Pineda. Ito ho sa ibang balita, tumungo muna ang content creator na si Shiwen Lim na kumakandidato hong board member sa 3rd District ng Pampanga sa Santa Monica Parish Church ngayon pong umaga ng Biyernes sa bayan Huyan ng Mexico para humingi po ng basbas sa unang araw ng kanyang kampanya. Ito po ay isang 45-day campaign at ito po ang unang pagkakataon na sasabak si Lim sa kampanya. Yan po ang litratong kanyang ibinahagi sa kanyang official Facebook page. Ito naman mga kababayan, isang isang munting paalala ho o mga munting paalala mula po sa Department of the Interior and Local Government.
Kaugnay ho nitong pagsisimula ng kampanya sa local elections, ano? Bawal ho ang pangangampanya sa darating na April 17, Huwebes Santo, at April 18, Biyernes Santo. Bawal din ho ang kampanya sa May 11, gabi ng araw ng halalan o yung bisperas, ano? At sa mismong araw po ng halalan, May 12. Ito ho, nag-post din ang DILG ng tamang sukat para ho sa mga pulyeto, leaflet at sticker ay 8.5 inches by 14 inches. Abang yung poster standee dapat may sukat na 2 feet by 3 feet lamang. Ayan ho. Sa mga streamer naman, dapat 3 by 8 ang sukat, ano? Pwede itong ipamahagi 5 araw bago ang rally, ngunit dapat alisin din ho sa loob ng 24 oras matapos ang aktibidad. Kaugnay ho ng regulasyon sa mga campaign materials, eto ho mga kabalen, isinagawa ng Angeles City Police Office o ACPO ang kanilang second Oplan Baklas ngayong araw ho ng Biyernes, March 28, kasabay ho yan ang kick-off ng campaign para sa mga kandidato sa local positions. Pinangunahan po ni Acting City Director Police Colonel Joselito Villarosa Jr. kasamang ilang opisyal mula sa COMELEC, Angeles City Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, Department of Public Works and Highways at City Environment and Natural Resources Office. Layon ho nitong Oplan Baklas na alisin ito hong mga ipinagbabawal na campaign material na illegal na nakapaskil sa mga ipinagbabawal na lugar ng Commission on Election tulad ho ng mga pampublikong istruktura, ito hong mga puno at poste ho ng kuryente. Yan ho ang mga larawang ibinahagi naman ng Angeles City Police Office. Mula naman ho sa Angeles City, dumako naman ho tayo sa Candaba, Pampanga kung saan nagsimba rin ho ang Team Malugod sa unang araw ng kampanya. Opisyal na ho nagsimula ang campaign period nitong May 28. Ayan pong Team Malugod ay pinangungunahan ni Mayor Re-electionist Rene Maglangke. Mula ho sa Candaba, ito naman latest update dyan ho sa may bayan ng Arayat, Pampanga. Umarangkada na po sa pangangampanya ang mga kandidato para sa 2025 midterm elections ngayon pong Biyernes. Kabilang narito yung Team Alejandrino sa pangunguna ho ni incumbent Mayor Madir. Team Luris na pinangungunahan naman ni mayoral candidate Jeffrey Luris. Gayon din ho yung mga kapartido ni mayoral candidate Ronald Venasquez. Matatandaan kasama po ang nasabing bayan, ang bayan ho ng Arayat sa 14 na election areas of concern sa Central Luzon na mahigpit pong binabantayan ng Police Regional Office 3. Narito po ang ilang mga larawan
mula po dyan sa naging kampanya ng iba't ibang partido para sa lokal na eleksyon sa bayan po ng Arayat, Pampanga. Samantala, dumako naman tayo sa ibang balita. Ito, ang dami talaga. Maagang umarangkada nga. Gaya nga ho ng aking sinabi. Silipin natin itong bahagi ng live report ni Kuyang Jody Mercado. Kaugnay ho nitong ginawang pag-ikot at unang campaign o yung campaign kick-off ng Team My Love San Fernando, Pampanga. Dito ho si pinangungunahan ni mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab. Narito po ang ulat ni Jody Mercado. Ng CLTV 36 at suta po kini kasalukuyan kening Metropolitan Cathedral ng City of San Fernando, Pampanga para po king mumunang sargo pong opening salvo ning pamangampanya na pong mayora kandidato kay pangamayor ng City of San Fernando Maylene Pineda Cayabyab. Mayari na po yung karelang misa. Pwede muna na pong Most Reverend Pasano Aniceto, yung Archbishop Emeritus ng San Fernando, Pampanga, yung Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Of San Fernando at kasalukuyan po makipagtalamitam niya pong Team My Love San Fernando. Yan kare pong Abin buyan kabaleneng mapilang eksena kaya natin gewarang pamandurot king syudad San Fernando. Yan ibong Team My Love San Fernando king panimuna na po o sa pangunguna ho ni mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab at kasama ho ang kanyang katandem incumbent Vice Mayor re-electionist BJ Lagman. Nag-ikot po ang kanilang grupo dito ho sa palengke ng syudad San Fernando. Kasama ho yung kanilang mga supporters bilang bahagi po ng kick-off ng kampanya ngayon pong araw ng Biyernes, March 28. Makakalaban ho o makakatapahan ni Pineda Cayabyab sa pagka-alkalde sa laban ng magka-alkalde sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, si re-electionist incumbent Mayor Vilma Caluag. Mamaya pong 2:00 ang kanilang campaign kick-off. At yan po hahatid din sa atin ni Kuyang Jody Mercado live. Samantala, dumungo naman tayo sa iba pang balita. Ito ho mga kabalen. Ipinag-utos ho ni dating PNP chief at ngayon Angeles City mayoral candidate General Oscar Albayalde ang pagbabaklas ho ng kanilang mga campaign materials bilang pagsunod na rin ho sa mandato ng COMELEC na bawal yung mga campaign materials sa iba't ibang lugar alinsunod na rin sa Omnibus Election Code. Ngayon pong opisyal nang nagsimula ang campaign period. Ayon ho kay General Albayalde sa kanyang Facebook post, ito po ay pagpapakita ng pagiging disiplinado at pagsunod ho sa mga alituntunin ng kampanya. Narito po ang ilang mga larawan na kanyang ibinahagi sa kanyang social media page.
Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay ho ng ating binabantayang unang araw ng kampanya para ho sa local positions at dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Tuloy-tuloy po ang ating paghahatid sa inyo ng balita. I-like and follow lamang ito pong social media pages ng CLTV 36 News at CLTV 36 main page upang sa gayon ho mga kabalen manatili ho kayong updated at on the loop sa iba't ibang kaganapan. At ito kanina nagsimba gaya ho ng aking binabanggit sa Angeles City ho si Kuyang Paulo G naman ang nakatoka diyan. Maaga pong nagtungo diyan sa Carmelite. Si Congressman John Lasatin na kandidato po bilang alkalde ng Angeles City para po humingi ng basbas sa unang araw ng local campaign. Silipin ho natin ang ilang bahagi ng ulat ni Kuyang Paulo G. Santos. Sa landmark rin po ng Angeles City. At sa ating pong nakikita ho ngayon, ito hong kickstart ng kampanya dito ho sa Angeles City ay nagsimula sa pagsimba. Ngayong umaga ho, ang oras ho natin ay alas 7:33 at ang sumasalubong ho ngayon dito ho sa Team Puso si Representative Carmelo John Lasatin na siya naman pong nakasuot ng kulay puti pero itong kanyang mga kasamahan ay nakakulay pula. Kung bumati ka muna sa mga followers sa CLTV 36 na silang nag-aabang. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang Simulan natin ang umaga ng pagsisimba para pagpapasalamat natin sa Panginoon. Kung ang sabi ng mga lineup natin dito, gusto natin maging simple lang, walang motorcade itong una para walang maabala. Paano mo pinaghandaan itong unang araw ng kampanya natin? Well, hindi naman tayo naghahanda sa unang kampanya. Pero hinihikayat lang natin na sumama sa isang magandang umaga sa pagsisimba. Siyempre, gusto natin lagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Napakagandang simulain sa umaga para ma-bless tayo sa lahat ng gagawin natin, kampanya at paglalakad natin. Highly urbanized city itong Angeles. At totoo mga kaibigan, yung pag-iikot ho dito, ilang bang barangay tayo? Higit na 30, di ba? 33 barangay. 33. At alam nyo ho, dito sa nakalipas na survey, mga kaibigan, ang isa ho sa tinitignan nitong mga political analysts, yung reaksyon ng mga kababayan natin, yung mga botante. Binabanggit nila, may ang pulso ng buong Pilipinas, magulo ang halalan dito sa ating bansa. Ikaw naman, paano mo patatakbuhin at gusto mong makita itong ating mga Angelenyo, yung politika dito sa Angeles City. Kung may mga ganong survey, Pulse Asia survey, hindi ako nagkakamali. Yun ang Sinisimplify natin ang laban. Hindi naman natin tinuturing na labanan ito. Basta, importante, i-exercise ng mga taong right nila to vote. Bahala na sila kung sinong gusto nilang piliin. Basta tayo, nagsaservisyo na. At alam niyo mga kaibigan, sa kasaysayan ko sa politika ni Conjo, Yan ho mga kabalen ang ilang mga balita na nakalab ho ng CLTV 36 News Team at sa oras na ito kaugnay ho ng opisyal na pagsisimula ng campaign period para ho sa mga lokal na kandidato sa May 12 elections. Tumutok lamang ho sa CLTV 36 para ho sa patuloy na pagbabalita. I suggest i-ping nyo na, i-like, follow, share at subscribe, i-on yung notification button dahil marami pong mga live reports sa CLTV 36 ngayon. Lalong-lalo na syempre kabilaan ho itong campaign kick-off ng ating mga kandidato. Samahan ho ninyo kami sa pagbabantay. Ito pong halalan na mahalaga po para sa ating bayan, mga kabalen. At dahil alam naman ho natin, ito pong ginagawang pagbabalita ay ika nga isang paraan
para po matulungan kayong makapagdesisyon kung kanino niyo ibibigay ang inyong nag-iisang boto sa darating na eleksyon. Muli po ako pong nilingkod, Justin Dizon, pansamantalang magpapaalam, magbabalik ko maya-maya. Mangangalap pa ng mas maraming balita para ihatid po sa inyo dito sa CLTV 36 News Stream. Sa ngalan po ng buong CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat mga kabalen. Mag-ingat po tayong lahat. Stay hydrated, mainit ang panahon. Inom ng maraming tubig at huwag kalimutang magdala ng payong at sumilo.